Alright everyone, magandang araw. Meron tayo ngayong ginagawang pajero at ang complaint niya, umiingay kapag ka nagbuhay ng aircon sa bandang makina. Check natin, baka maluwag lang yung belt. Maririnig nyo yan lalo pag nirevolution nyo yung makina. Meron siyang squeaking sound. So check natin yan. Sa ngayon hindi lumalabas yung ingay pag malamig yung makina, pero pag uminit daw, lumalabas yung ingay niya. So maingay yung makina niya pag nabuhay ka ng aircon. Kapag patay ang aircon, wala namang ingay. So check natin, baka malambot lang yung belt, kulang lang sa adjust. Tara, check natin. Alright mga kapatid, so ito nga at ginagawa natin yung pajero. Binuksan natin yung hood para makita ninyo ang makina niya. Ayan, kung makikita nyo dito sa ating listahan na nakalagay sa ibabaw ng hood, 4M41, double overhead cam. At ang sisilipin natin, baka maluwag lang yung kanyang aircon belt. Pero pakita ko muna sa inyo yung itsura ng drive belt ng aircon mga kapatid. So yun, parang L300 lang ang style ng pag-adjust niya, yung kanyang tensioner mga kapatid. Ito yung kanyang itsura. Ito, ayan, para makita nyo din. Then para mas maganda ang pagluluwag at pag-adjust, tatanggalin natin tong snorkel ng intake niya. Ayan, natanggal na natin yung kanyang intake, yung kanyang snorkel. Pakita ko sa inyo kung gaano kalambot yung belt, yung tension ng kanyang aircon belt mga kapatid. So ito, ayan, yun, no? Tingnan nyo mga kapatid, oh. Napakagaan, isang daliri, kayang-kaya niyang i-push pababa. So dapat hindi ganyan. Tingnan nyo, namove ko pa nga sa pulley, oh. Dapat hindi ganyan mga kapatid. Dapat ang tension niyan medyo matigas mga kapatid. So ang gagawin natin, luluwagan natin yung sentro na nut. Ayan, size 14 ang socket. Ayan, 14 din yan. Para ma-adjust natin pahigpit. Kapag na-adjust o naluwagan nyo na yung nut na nasa gitna ng tensioner, pwede na nyo lang i-adjust ito pahigpit. Ayan, mag-ready lang kayo ng mahaba-habang extension ng pang-socket. Tapos, ayan, pitin nyo lang pa kanan. Makikita nyo, dahan-dahan tumataas yung inyong tensioner mga kapatid. Tapos, check ninyo mga kapatid yung tension ng belt. Huwag masyadong matigas, huwag masyadong malambot. Tama lang dapat. Meron ding mga tension meter pero wala tayo niya ngayon. So yun, okay na yan. So kapag sure na kayo na tama na yung tension ng inyong belt, kung na-check nyo na hindi na maluwag, hindi na mahigpit, yung tama lang, huwag nyong kalilimutang higpitan itong nasa gitnang nut ng tensioner. Kasi kapag hindi nyo naigpitan to, ayan, kung makikita ninyo, pinipihit ko ng ratchet. Kapag hindi nyo naigpitan yan, useless ang inyong pag-adjust or baka masira lang ang inyong tensioner or yung inyong belt. Kaya dapat higpitan yan mga kapatid. Okay, tapos na. Na-adjust na natin yung drive belt ng aircon. So don't forget po to tight lang itong nut ng nasa gitna ng tensioner. Ayan, huwag niyong kakalimutan na higpitan yan dahil kapag hindi nyo nahigpitan yan, luluwag lang din yung inyong drive belt mga kapatid. So para makasure lang kayo sa tension ng aircon belt, yung ginawa ninyo, pwede nyo pagbasihan yung alternator. Ayan. Ayan, pagbasihan nyo lang mga kapatid para sure lang kayo na tama yung nagawa nyong tension. Ayan. Yung tornilyo, don't forget po to double check kung maluwag. Baka maluwag, higpitan nyo lang. Okay? So don't forget po to subscribe at my YouTube channel mga kapatid. God bless po.